Okay class, this is our objective for today. Transforms quadratic function in general form y equals ax squared plus bx plus c into vertex form y equals a times the quantity of x minus h squared plus k. Again, ito yung ating general form y equals ax squared plus bx plus c. Samantalang ito naman ang ating vertex form y equals a times the quantity of x minus h squared plus k. From our vertex form, in the form of y equals a times the quantity of x minus h squared plus k, kung mapapansin natin, sa ating value ng h at value ng k, ito na yung ating mabubuong vertex point. As we can see, kung ano ba ang value nito, at anong value ng ating k, yun na yung ating magiging vertex point. Dahil ang ating vertex point, ang ordered pair niya ay h, k. Okay, let's try this example. Naka-vertex form, y equals 2 times the quantity of x minus 3 squared plus 11. Ano ang ating magiging vertex point? Okay, ang ating vertex point ay 3, 11. Ibig sabihin, ito ang ating value ng h at ang value ng k natin dito ay 11. Therefore, our vertex point is 3, 11. How about this example? Y equals 4 times the quantity of x plus 2 squared minus 5. Again, kukuhanin natin ang vertex point. Given ang ating vertex form, nakarewrite na siya sa vertex form. Y equals 4 times the quantity of x plus 2 squared minus 5. Ang ating vertex point ay negative 2, negative 5. Bakit? Kasi ang ating value ng h dito ay negative 2. At ang ating nasa labas na constant term, value ng k natin ay negative 5. Therefore, ang ating vertex point ay negative 2, negative 5. Ayun. Kung i-rewrite natin siya sa original vertex form, meron tayong quantity and at the same time, meron tayong negative 2 sa loob. How about this example? Y equals 3 times the quantity of x minus 2/3 squared plus 2. Again, ang ating given quadratic function ay naka-vertex form na. Kukuhanin lang natin ano ba yung tinatawag nating vertex point. Kukuhanin natin ang vertex point. Okay, ang vertex point natin dyan ay 2/3 and 2. Bakit 2/3? Kasi ang value ng h natin dito ay 2/3. Kung susundan natin yung formula ng vertex form, ang value ng h dyan ay 2/3. While ang value ng k natin dito ay positive 2. Therefore, the vertex point is 2/3, 2. Punta na ngayon tayo sa ating main target, wherein our target is to transform general form into vertex form. Y equals 2x squared minus 3x plus 2. Ito yung ating example number 1. Anong gagawin natin? We have two ways. We have two ways in transforming general form into vertex form. What are those? Number 1, by completing the square technique. And the second one, we have by using formula for solving h and k value. Let's start with this one. Y equals 2x squared minus 3x plus 2. Gagamitin natin ang first method or first way by completing the square technique. Okay, let's proceed now to our solution. Okay, number 1, y equals 2x squared minus 3x plus 2. Kung mapapansin natin, ang ating given quadratic function ay nakarewrite na siya as general form. Okay, sunod natin gagawin. Ito yung sunod na step. Okay, y equals 2 times the quantity of x squared minus 3 half x plus blank plus 2 minus blank. Una, yung ating value or numerical coefficient ng ating quadratic trinomial 2x squared,
which is 2, ay ilalabas muna natin. Again, ilalabas muna natin ang 2. Then, kukuhanin natin yung ibang factor. So, ibig sabihin, ang 2 ay magsisilbing monomial factor ng ating natitirang yung ating unang first binomial, x squared minus 3x. Na kung saan kapag dinistribute natin ang 2, pag binultiply natin yung 2 sa loob, ay yun ang magiging sagot natin. Okay? 2 times x squared, that is 2x squared, 2 times negative 3 halves x equals negative 3x. Kaya tayo ay nagkaroon dito ng 3 halves. Ibig sabihin, i-divide natin yung 2 dun sa 3x. Para kapag sinimplify natin, negative 3x pa rin ang magiging sagot. Lagi nating i-divide kung ano ang numerical coefficient. Kung halimbawa ito ay 3, ay di sa 3 natin siya i-divide. Para kapag sinimplify natin ay, yun pa rin ang magiging sagot. Then maglalagay tayo dito ng first blank. Lagi tayong plus blank. Lagi nating tatandaan ang plus blank. Kung sa una tayo ay nag-plus blank, after ng constant natin na 2, minus blank naman ang sunod. Minus blank. Ano ang ilalagay natin dyan? Ito yun. Okay. Tandaan, kukuhanin muna natin ang ating value ng b sa ating middle term sa loob. Okay. Negative 3 halves. Yun yung value ng b sa middle term natin. Okay, negative 3 halves, i-multiply natin sa 1 half. Okay, sa completing the square technique, lagi tayo nag-multiply sa 1 half. Then after nating ma-multiply, i-square natin. Multiply muna natin. Negative 3 times 1 is negative 3. 2 times 2 is positive 4. Then i-square natin. Negative 3 squared is positive 9. 4 squared is positive 16. Kaya meron tayong 9 over 16. After nating makuha ang 9 over 16, ilalagay na ngayon natin ang 9 over 16 dun sa first blank. Okay, magiging y equals 2 times the quantity of x squared minus 3 half x plus 9 over 16 plus 2 minus blank. Okay, saan naman tayo kukuha ng ilalagay natin sa second blank? Minus blank. Anong ilalagay natin doon? Doon naman tayo kukuha. Yung ating value sa labas, which is 2, ay i-multiply naman natin sa 9 over 16. Ano ang magiging product? 2 times 9 over 16 is 9 over 8. 9 over 8. Dahil makakancel na o madidivide yung 2 over 16, masisimplify siya as 1 over 8 times 9, magkakaroon tayo ng 9 over 8. Kung gusto mo na mag-direct multiplication, 2 times 9 is 18. 18 over 16 can be reduced as 9 over 8 also. Ngayon, magkakaroon na ngayon tayo ng simplification. Kasi kapag sinimplify natin ito, ang positive 2 or plus 2 minus 9 over 8 ay 8 times 2, 16. 16 minus 9 is 7. 7 over 8. Copy the denominator. Para lang tayo nag-simplify ng mixed fraction. Ngayon, ang ating form ay y equals 2 times the quantity of x squared minus 3 half x plus 9 over 16 plus 7 over 8. At mapapansin natin, pwede na natin i-apply ang ating vertex form. Paano? Ang ating vertex form ay y equals 2 times the quantity of x minus 3/4. Saan natin kinuha ang 3/4? Ito yung ating factors natin. Ini-write lang natin yung trinomial into square of binomial. Kung gusto mo naman ang 3/4 mo, ang negative 3/4 mo ay kinuha mo saan? Kinuha mo dun sa hindi pa siya na-i-square. Negative 3/4. After ma-multiply ang negative 3 halves sa 1 half, negative 3/4, dun yung kinukuha. Then ang 7 over 8 naman, ay ito yun. Kinopya lamang. Again, so itong binomial na the quantity of x minus 3/4 squared ay factors nito.
na naka-form siya ng square of binomial. Since meron na tayong vertex form, masasabi natin na ang vertex point natin ay 3/4, 7/8. Gawin naman natin ang second way or second method para makuha natin ang vertex form ng ating given quadratic function in the form of y equals 2x squared minus 3x plus 2 na naka-general form na by using formula for solving h and k value. What are those? The first one, ang formula ng pagkuha ng h ay h equals negative b over 2a. Samantalang ang formula naman sa pagkuha ng value ng k ay k equals 4ac minus b squared all over 4a. Pwede rin naman na ang value ng k ay mag-substitute ka na lamang ng nakuha mong value sa h. After mong makuha ang value ng h, i-substitute mo na lang ang value ng h para makuha mo ang value ng k. Kaya substitute h value to get k value. Para makuha natin ang value ng h at value ng k, first step, kuhanin muna natin o identify muna natin ang mga values ng a, b at c sa ating quadratic function. Value ng a natin ay 2, ang value ng b natin ay negative 3, at ang value ng ating c or constant term ay 2. Again, ang value ng a ay 2, ang value ng b ay negative 3, at ang value ng c natin ay 2. Since nakuha na natin ang values ng a, b at c, pwede na natin kuhanin ang value ng h. Ang formula, negative b over 2a. Substitute natin ang mga values. Magiging negative. Meron tayong negative sa labas. At ang value ng b ay bukod pa yung negative 3. Meron pa tayong negative sa loob. Negative 3. Next, 2 times value ng a ay 2. Palitan natin yung a ng 2. Kaya yun ang ating solution. Anong mangyayari? Negative times negative 3, positive 3. 2 times 2, 4. Therefore, the value of h equals 3/4. Sunod naman, kuhanin natin ang value ng k. K equals 2x squared minus 3x plus 2. Pwede natin gamitin ang substitution. Substitute na lang natin. Kopyahin muna natin. Yung ating y ay pinalitan muna natin ng k para makuha natin ang value ng k. K equals 2x squared minus 3x plus 2. Kinopya natin. Sunod, isubstitute na natin. Ano ba ang value ng ating h? Ang value ng h natin ay 3/4. So, ibig sabihin, we can conclude now that h equals x. Okay? Ang value ng x ay equal or equivalent sa h. Kasi ipinalit na natin, sinubstitute natin. Dun sa x yung value ng h, 3/4. Therefore, 2 times 3/4 squared minus 3 times 3/4 because the value of h is 3/4 plus 2, ano mangyayari? K equals 2 times 3 squared. Again, huwag tayo magmumultiply ha. Tayo ay mag-i-square. 3 squared or 3 times 3 is 9. 4 squared, 4 times 4 is 16. Minus 9 over 4 plus 2. Bakit 9 over 4? 3 times 3 is 9. Then, copy 4. Because this is whole number 3. Next, k equals 9 over 8 minus 9 over 4 plus 2. Pwede tayong kumuha ng LCD. At ang ating LCD ay 8. 8 divided by 8. 8 divided by 8 is 1 times 9 is 9. Copy the given subtraction. Minus 8 divided by 4 is 2. 2 times 9 is 18. 8 divided by 1, because 2 is whole number, automatic meron tayong denominator doon na 1. 8 divided by 1 is 8 times 2 is 16. Then perform the indicated operation. Ayun. 9 minus 18 plus 16 is 7 over 8. Ibig sabihin, ang ating vertex form ay y equals 2
times the quantity of x minus 3/4 squared plus 7/8. Dahil ang ating vertex ay v 3/4, 7/8. Example number 2, we have f of x equals the quantity of x minus 3 times the quantity of x plus 5. First step, i-rewrite muna natin ang quadratic function into general form. At ang kanyang general form ay f of x equals x squared plus 2x minus 15. Bakit? Dahil minultiply natin ito, x minus 3 times x plus 5 gamit ang FOIL method. Next, kung mapapansin natin kung ang given natin ay ganyan. Next, kung mapapansin natin kung ang given quadratic function ay napakadali, pwede na nating i-apply ang completing the square technique. Okay, simulan natin. F of x equals x squared plus 2x plus blank minus 15 minus blank. Anong gagawin natin? Okay, kuhanin muna natin ang ating value ng b. Sa ating middle term, we have positive 2. I-multiply uli natin sa 1/2. 2 times 1/2. Then, saka natin i-square. We have 1 squared. That is 1. 1 pa rin ang magiging sagot. Kung meron tayong 1, idadagdag na natin din ang 1 sa blank, sa first blank. Ayun, we have f of x equals the quantity of x squared plus 2x plus 1. Yun na yung ating first blank. Minus 15 minus second blank. Anong ilalagay natin sa second blank? Okay, since ayun, 1 pa rin. Bakit? Kasi since wala namang value ito, automatic may 1 pa rin yun. 1 times 1 is also 1. Kaya ang ating second blank ay 1 pa rin. Kaya magkakaroon tayo ng f of x equals the quantity of x squared plus 2x plus 1 minus 16. Ano ang magiging sagot? Pwede na nating isulat, i-rewrite ang ating given into vertex form. We have f of x equals, itong ating trinomial ay gagawin nating factors into square of binomial. Kukuhaan natin ang factors nito. F of x equals the quantity of x plus 1 squared minus 16. Ito na yung ating vertex form. Dahil ang ating vertex form ay y equals the quantity of x plus 1 squared minus 16. Dahil ang nakuha natin, kung mapapansin natin, ang ating h, k or vertex ay negative 1, negative 16. Take note, ang f of x is equal to y. Equal lang silang dalawa. Pwedeng gamitin ang f of x, pwede ang y, pwede ang g of x, kahit anong variable. Example number 3, we have y equals negative the quantity of 2x plus 1 squared plus the quantity of 2x minus 3. As we can see, hindi pa siya naka-arrange into general form. I-arrange muna natin, gagawin muna natin ang quadratic function na general form. Magiging y equals, sinimplify muna natin, in-square natin ang 2x plus 1. Ang magiging sagot niya ay 4x squared plus 4x plus 1, then kinopya lang to. Next, i-distribute natin. I-multiply natin ang negative sa labas sa loob ng trinomial. Negative times 4x squared is negative 4x squared. Negative times positive 4x, negative 4x. Negative times positive 1, negative 1. Then, nilabasan natin yon. We have 2x minus 3. Then, ipiperform na natin, i-add na natin or subtract ang constant. Y equals negative 4x squared minus 2x minus 4. Dun pa lang naka-arrange ang ating quadratic function na naka-general form. Since ang ating given quadratic function ay negative 4x squared or y equals negative 4x squared minus 2x minus 4, pwede na natin ihanda ito. At
Ang gagamitin na lang nating way or method ay yung value ng h and k, yung formula, para makuha ang value ng h at k value. Note, again, the value or the function f of x is equal to y. Let's continue our solution. We have y equals negative 4x squared minus 2x minus 4. Ito na yung ating general form. Kuhanin muna natin ang values ng a, value ng a, value ng b, at value ng c. Value ng a, negative 4. Value ng b, negative 2. Value ng c ay negative 4. Ibig sabihin, kapag kumuha tayo ng values ng a, b, at c, ang gagamitin nating method ay formula para makuha natin ang value ng h at value ng k. Value ng h, ang formula natin ay negative b over 2a. Substitute lang natin ang values ng b at a. We have h equals negative times negative 2, because the value of b here is negative 2. 2 times negative 4, we have 2 over negative 8. At i-reduce natin ang ating fraction 2 over negative 8. At ang simplest form niya ay negative 1/4. Therefore, ang value ng h natin ay negative 1/4. On the other hand, we have value of k. Paano naman to? Ito ang ating formula. K equals 4ac minus b squared over 4a. Since meron na tayong values ng a, b, at c, substitute lang natin ang values. 4 times negative 4, because value ng a ay negative 4. Ang value ng c natin ay negative 4 also. At ang value ng b natin ay negative 2. By simplification, makakaroon tayo ng k equals 64. Bakit 64? Because 4 times negative 4 is negative 16. Negative 16 times negative 4 is positive 64. Bakit ito ay minus? Dahil negative 2 squared is positive 4. Copy the operation, which is minus. Then 4 times negative 4 sa denominator, we have negative 16. Then perform it, 64 minus 4, magkakaroon tayo ng 60 over negative 16. Then, pwede pa nating ma-reduce ang ating fraction. Magkakaroon tayo ng GCF dyan na 4. Ibig sabihin, marireduce ang ating value ng k. K equals negative 15 over 4. Ibig sabihin, sasabi natin ang ating vertex point na h, k ay vertex negative 1/4, negative 15 over 4. At ang ating vertex form ngayon ay negative 4, meron tayong negative 4 sa labas, y equals negative 4 times the quantity of x plus 1/4 squared minus 15 over 4. Kasi ito ang value ng ating h at ang value ng k natin ay negative 15 over 4. Bakit ito plus? Kasi originally ang ating vertex form ay x minus h. Ay paliwanag ko na kanina, kaya dapat yan ay plus 1/4 kasi negative 1/4 ang ating value ng h.